Sige kayo na. Wala na. Na-distract na ako. So, huwag sa subtitle. Ituloy na lang. Try kaming magkita. Ikaw nagaya, dapat. So, nagkita kami sa Trinoma hanggang sa movie kami. Ang gustuhan mo siya in person. Maganda kasi siya talaga. Parang kamukha niya si Jessie Mendiola. Oh, maganda, no? Tapos ako naman siya. Anong nagawa mo sa past life mo para ma-deserve mo siya? Siguro dahil ang dami ko joke lang. ang dami ko ng pinagdaanan. Or siguro talagang bayani siguro ako ng past life ko. Tingin ko mabait ka nga kasi lagi ka nga nababasted eh. Yung mga underdog pa naman yung nagsasucceed sa sa love life eh. Diba? Kaya yung mga pangit dyan Correct. Yung mga Hindi ka naman pangit, Papa. Para sabihin ko sa'yo, hindi ka pangit. Kung i-rate mo ako. May pagkano pa si Tanga. May establishing pa. Dominance. From 1 to 10. 10/10. Talaga? Kasi hindi ka ako tumitingin sa yung masyadong poging-pogi. Dating ka, di ba? Sige kayo na. Wala na. Na-distract na ako. So, huwag sa subtitle. Ituloy na lang. Wag na natin ituloy ito. Parang kang tanga dyan. Ito camera mo natin. Okay. Ano nga pala pinag-uusapan natin? Ganito na sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.